Good morning, guys! Tinanghali ako ng gising. Pero nagising naman ako ng maaga, alas 5. Kasi nag-CR. Tapos, pabalik ako sa pagtulog. Ayun, 11. Quarter to 11 na, guys. Nilabas ko pala kasi si Groot. Nilabas ko lang dito sa sa sala para pagising ni Sel, i-walk niya na. Then yun. Ito yung lulutuin ko for lunch. Sayote. Chayote. Fruits. Prutas pala to. Ano ba to? Gulay ito, di ba? Tapos, lalagyan ng konting baboy. Tapos, magano kami ni Daddy tulog pa nga si Daddy kasi umalis pa sila ni Chris kagabi. Ayan. Tinanghali tuloy kami. Pupunta kaming SNR na naman. SNR? Hindi. Cash and carry. Doon lang ako bibili ng mga supply namin, food supply for this week's baon ni Chris. Asan na yung kape namin? Ayun, napakataas. Ang hirap pag mataas ang lagayan. Oh my God. Ayan, puro na siya nakaganito, guys. Kasi nga yung mga mababait na bubuit. Ilan na yan? Mia Maggie, nakabantay ka talaga kay Daddy. Migichi, migichi, migichi. Ito yung nalulumpo. Ito na niya. Migi, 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 migi. Hilata na. Hilata na. Migi, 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 migi. Dali. Kita. Dito, dito. Migi, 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 migi. Dito. Migichi. Migichi. Dito, dito, dito. Ayaw. Atras ka. Atras. Boing! Sabi sa'yo. Para kang Pork chop, spare ribs, casing, knuckles. Migi, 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 mimi, mimi. O, ganyan lang siya, guys. Lagi siyang andito sa kwarto, kung saan kami. Doon siya kapag sa labas siya, tapos pumasok kami ng kwarto, sinara namin yung pinto. Aba, magkakatok-katok ka talaga yun, hindi ka titigilan yan. Gusto niya nandito lagi. Ayan, katabi kay Daddy, kapag nagko-computer si Daddy, o kaya ando siya sa boyfriends niya. Ayun. O, ginulo na naman yung mga boyfriends niya, ayusin mo, Daddy. Diyan kasi siya natutulog eh. Diba? Ayun, mga boyfriends mo, Maggie. Ito din yung tulugan ni Groot, oh. Inaano niya, sinisira niya eh. Ayun si Groot, guys, kapag ka nandito sa sa kwarto, pinapakawalan siya. Di kasi siya pwedeng pakawalan doon sa labas, sa misala, kasi hinahabol niya yung pusa. Baka makadisgrasya siya. Kaya yun. Tapos kapag ka inaano siya, winowalk siya. Pero pagka, halimbawa, aalis ka, may isasara yung yung screen, ayun, pinapakawalan din siya. Para dito lang sa baka kasi mapagalitan tayo ng sa baba kasi large breed si Groot, kaya iniingatan din namin, diba? Kasi bihirang apartment ang may pwede ang dogs, kaya yun. Hey, dapat pala paliliguan ko sila eh, pero tomorrow na lang siguro. Grocery muna kami ni Daddy. Bulaga! Look, guys, kung sino kasama namin sa grocery. Ay! Tinangay ko sa sa taas. Let's go na. Oh, wait lang natin si Tito. Soli lang yung isang card. Oh, yantok na yan. Let's go. Tulak mo na. Gusto yung brum eh. Ha? Sino yan? Tito? Tito? Oh, cute. May kasama tayo, bulinggit. Brum. Ah? Sa mga soap, Daddy. Hala, Ching-Ching. Sino yung Ching-Ching, girl? Si Tito. Bira niya kasi makita si Froggy. Hala. Stick, gusto mo? Ha? Gusto mo pa ba? Yan lang. Isang shirota, tapos itong Sambalot. Wala na kami, guys. Soli ko na to kasi wow na. Tinan niyo, kinakain niyo. Nauubos niya. Bye, guys. Sama ka po muna, Daddy. Ang niya. Ang
rin niya kumain. Oh, takaw yan ah. Kasi baka Tapos, nauuhaw na kasi kuha ang dalawa. nakakaano to. Oo, sa bahay. Soli ko muna to ah. Kaya ka muna. Ah? Kaya ka muna. Kaya nga, ito muna sa amin. Natay ko muna kami sa counter. So, mabalikan kita dito. Let's go. Ha? Hindi pa tayo tapos. Hindi pa, bibili pa tayo ng mga karne. Oo, sige, tama na. Good for 2 weeks na ano guys, supply. Pero yung mga meat, good for 1 week lang yun para hindi nagiging bato sa freezer. Ayun. Yung ngayong week is lulutuan ko si Chris ng tinola, broccoli with mushroom sauce at chicken breast, and then munggo. Ayan. Ang menu for this week. Iuwi lang muna namin itong mga groceries guys. Kuhanin namin si Chris kasi di ba di kami natuloy kahapon manood ng sine. So, mamaktod yung batang then, nalisulit lang. Dito kami ice cream guys. Dito si Doc. Anong name mo? Doc Gina. Ayan, siya yung nagpapaganda sa amin. Dapat maging kasing ganda niya ako ah. Ay, yung birthday niya ngayon. Happy birthday! Ewan ko lang. Ayun sila nagtatanong guys. Yung diamond pin, magkano Doc? Diamond pin. Diamond pin natin, depende. Depende ba? Ah, okay. Kailangan ma-check. Okay. Doon lang sila sa Buendia. Ayan. Tapat ng Bank of Makati. Ayan. Siyempre. Ayun, hello. How are you? Tapos na ga. Ang gulat naman. Tapos na ang aming beauty sessions with my sisters. Ito si Nene. Nagtago si Nene. Yung diretso na kaming MOA. Ganda oh. Ayan. Ice Skin ang nagpapaganda sa amin guys. Ayun. Sa mga gustong pumunta rito, mas cheaper dito, no? Saan? Kinaya ko eh. Oo. Mas tapos may ano pa sila, may mga promo pa sila. Wag! Ayaw mo lang masakit eh. Alam mo masakit. Baka sa akin. Gluta trip guys. Brought to you by. Thank you, Ice Skin. Mas masakit nga hindi sa akin eh. Ice Quest pala to. Kain guys. Alas 7 pa yung ano namin, yung movie namin. So we're here sa Chato Jack. We have tom yum soup. Always favorite niya. Siguro nakakain kami dito ni Daddy. Ano pa? 2000 ano ba din? 9 pa tayo last na kumain dito. 2009 pa, Valentine's Day. Yeah, Valentine's Day. Dito kami nag-date ni Daddy. Ang tagal na yun. Anyway, ayun, tom yum, kangkong, bacon. Bacon ba yun? Pork belly. And ano this? Ito yung ano? Sa panglima na. Napanganak na yun, 2009 eh. 2006 yan. Tapos this one is noodles. Flat noodles. And then may ano pa kami. May laki no? May satay pa. Let's eat! Hey guys! We're home na kanina pang 9 or 10. Ayun, tapos nagbalot ako ng books ni Chris. Tatlo pa nga lang yun eh, kasi yung iba hindi niya nilabas. Ayoko naman siyang katukoy na kasi nakaka-istorbo ako kasi tulog na rin siya. So yun, tapos binaba ko na yung lulutuin bukas na tinola. Then si Daddy lumabas lang para kumain ng last slice ng cheesecake. Meron pa doon blueberry cheesecake. Kaya, ayun lang. Tapos ayun na si Gluten na nasa first ni Maggie. Yari yan mamaya kay Maggie. And guys, we'll say good night na. We'll say good night na kasi panood pa ako ng ng mga teleserye na di ko ng panood kanina nga. So good night, we'll see you tomorrow.
Ay, by the way, yung mga nanalo sa giveaway, di pa ako nag-check ng ibang messages sa Facebook page, pero dalawa pa lang yung nagsasubmit ng guys, ng details nila. So, kailangan ko yung details nyo para sabay-sabay ko silang mapaship. Okay? So, ayun lang. Night.